Picture na po yung mga classmate ni baby. Hindi mo na. So yan mga par, good morning. At yan po, ito na po yung kaarawan talaga nung anak ko. Araw ng Webes, Pizza 15. Yan po yung naganapan ngayon na nakalive tayo. Yan. Yung mga gagamitin sa sisig. Tuyo. Saging. Spaghetti. Carbonara pala. Usad lang pinakalim. Ayan. Ito yan si Papa. Luluto ng tanghalian namin. Isda. At ito yung lulutuin na igado na pinakuluan ko na nung ay ginayat ko na. So taba mo na ito pa? O ba dia? Ay sa repulyo. Yung mga balat pinakuluan na. Yan busy na. Yan si Ina. Lumpia. At yun na po yung ulam namin ngayong tanghali. Ang picadillo na walang palaman, yung palaman niya sa labas lang. Ayan, niluto ni Papa. Doon tayo sa labas. Tara, doon tayo. Tara, doon tayo. At ayan na yung ilabaw. Nililit-lit na ni Papa para yan kan na mas manggaling pingsangan. Hindi kaya ko sandang si patok nga ni nagkukumi. Ayan na, dami. Adi ah. So, tikman natin yung luto ni Papa. Amoy! Ang sinusubukan na yung lumpiang Shanghai. Yung sakto yung timpla ko. Ayan, patuloy pa rin yung pag nila mama, asawa. Ayan, maganda yung panahon ngayon. Napakainit, napakaganda ng langit Tingnan natin tong pinapakuluan na balat. May dala lang, isang liter tadi. Kutsara. Talaga na? Pinapalambot kasi matigas na. Matanda na yung baboy. Yan po yung binigay sa akin nung nakaraan. Mas Papa. Ngayon, di na pritohon? Ha? Matigas pa. Mamaya pa namang hapon yan. Birik. Ayan, sunduin ko na yung anak ko. Tingnan natin yung reaction niya pagdating dito.
Grabe init. Ayan, let's go. Ano yan, anak ko, palabas na. Sakto yung pagsundo ko. Tara na. Tara. May pasok pa kayo mamaya? Yes. Ayan na, punta na kami sa bahay. Happy birthday. Happy birthday. Pero okay lang walang handa. Ha? Ha? Okay. Okay naman. Pag may pera na lang tayo, no? Pag may pera na lang, saka tayo mag-aanda, di ba? Sayusin mo yung pag-aaral mo. Para ano? Yellow daw o white. Flag na. White o yellow. White. White. Yan po, dito na kami sa bahay. Yan. Dito na kami. Ano? Ah. Tanggol. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy? Ha? Ano to? Ang bilis na doon sa kanila. Mama Car. Happy birthday to you. Doon mo si Lolo Lolyo. Ah, dito na ang anak ko. Doon na. Si Lolo Lolyo. I have
Yan yung spaghetti. Ano po yung igado? Ayun, sila mama. Ano naman sa pangko, ha? Sibuyas. Sila nini. Yung pula. Pang bihon, ma. Kamutan. Ayan po, balik tayo dito sa loob. Yan. Ang sila nini. Asan si ano? Lapos sa dakit. Si Mary Jane nakakaisi. Di mo lang tagtaron? Ano doon mo pa? Kasi wala. Kalabaw daw. Ay guys, carbonara. 1 kilong carbonara. Napasarap. First time kong magluto nito. Atras ka ng konti. Hindi nakikita yung kagwapuan. Yan. Ayan po. Carbonara. First time kong magluto ng carbonara. So sana okay. Sabi nila, bisa daw ng ano? Mantequilla, star margarine, then ham. Andyan na rin yung mushroom. Ayan. Si Ami. Dalawang piso. Tapos ano namin? Susauce niya. Butangan ko sa kikya. Ayan yung sauce na. Yung color white, ayan na. Ayan. Fiesta cream carbonara. Ayan. Siyempre yung apoy natin. Yun na. Ayan. So ayan na po. Yan. Tapos cheese. Paminta ata, no? Konting paminta. Pamintang turog. Ya daw, kinamo talaga. Sabi ni Ninong Rai, okay naman. Para lang itong ko sa GoPro ay. Lobat pati. Yan na po yung carbonara na first time kong magluto. Okay naman. Taste tayo, taste. Ay, adi hotdog. Taste. Ay, adi hotdog. Sisingiro ko mga yun. Manun! Pero ito ang nabi niya. Pasok na. Pero may steak ko na pito. Adi ikuha mo, isa mo steak. Tabi. Naro, ay marshmallow mo saksak. Isa-saw. Ang dami. Hala, luluto na nung spaghetti. Mga luluto. Wala pa? Ginilin? Ginilin?
Giniling. Giniling. Po, 5 kilos. 5 kilos lang. Spaghetti. Tayo sa lahat dito sa kusina nila. Ano yung hotdog? Wala. Malapit na. Dapat yung sunod dito yung umbog naman. Ano yung bihon na? Yung si Pula yung babanat. Yan ba? Ba't na pa? Ay, nagpapa to. Ayan po, ako naman magluluto. Luto ako ng sisig. Sisigla ang buhay. Ano kami? Yan, margarin. Para mas masarap. Halo. Dilan ng kalabaw. Dilan ng baboy. Pisngi. Nakutak yan. Ayan na po yung ano, sisig. Mamaya lulutuin pa ulit. Yung bihon. Ayan.
Merinda na muna. Dala na sa loob. Dala na sa loob. Dinadagon. Ano si baby? Mga classmate niya. Ayan po, ito na po yung kaarawan talaga ng birthday nung anak ko. Yun, August 15, araw ng Huwebes. Tara po, tingnan natin yung kaganapan sa labas. Ayan po, ito na po yung kaganapan ng birthday ng anak ko. Ano masasabi mo sa handa mo? Ayos, ano? Maganda. Tapos, hindi ka man lang mag-thank you sa akin. Ano? Kay Wawa, di ka nag-thank you. Kay Nini. Ayan po yung kaunting na ano namin, na ipon-ipon na budget. Yan na po. Salamat po sa binan ko, sa kapatid ko, kay Nini. At yung dinagdagan ko na lang din. Yan po. Kahit kunti lang, simpleng handa, basta mayroon. Bibi. Tapa. Hello. Ate Ini. Picture na po yung mga classmate ni baby. Iba na. May mga classmate ni baby. Ada kaklase yan? Ada anak kagak? Sige na, lang dyan na. Oh. Kanta kayo, kanta. Yan. Hey! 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 Congressman, picture ninyo. Oh, picture. Ano pa? Si Joshua yan. Sabi na si Ono. Tuloy yan. Si JP. Silong. Yuna, naruto si Yuna. Wati Migkanta, easy na. Silong. Pinlawan. Isa pa. Kaya paano kumanta? Pag-picture Iba. Dali pa. Dali. Peace. Otro, kanta. Hey! Hey!
Kainan na. Bitaw mo na di gini kasong dimi. Kaya di gini pi kada. Tayo di. Ay gado. Nene, kay Nene. Kay Wawa. Ayun po, tapos na akong magluto ng igado. Ito na po yung igado natin. Dyan, mga naglilin na sa labas. Dito. Doon. Inuman na. Sa loob, naglilinis na si mama. Tapos na po yung kainan. Na. Doon sa harap, may nagiinom pa. Doon sa harap ng tindahan, mayroon din ako lalabas. At yan po, gusto pong magpasalamat sa lahat manonood ng video na to! Hanggang dito lang yung vlog na to. Maraming salamat, bye-bye!